Hi mga Barbs! Welcome back to my YouTube channel. Kamusta kayong lahat? At sana mabuti naman kayo. So for today's video, ang gagawin kong look is peach glam makeup look. So there's no further ado. So first, magpa-primer muna ako. Ang gagamitin ko this one. This is from Maybelline, yung Baby Skin Pore Eraser. Ayan. Siya sa buong face. Ayan, dito. Next is magpa-foundation na tayo. Gagamitin ko this is one from BARBZ na all the liquid foundation in shade Oriental. Ayan. So, gantong kadami lang yung kinuha ko. Ayan. Tapos, foundation na tayo. For cream contour naman, ang gagamitin ko is this BARBZ Scalp and Strobe Stick in shade medium. Nakarga ko lang siya sa perimeter ng face. Ginamit kong brush itong foundation brush na lang din para mas mag-blend ng mabuti. Ayan, very... Karga mo lang siya sa cheeks. Ayan. Karga mo lang siya sa jawline. Ayan. And then, forehead and sa perimeter ng face. Ayan. So next, concealer na. Ang gagamitin kong concealer, this is one from Maybelline New York. Super Stay 24-Hour Concealer in shade light beige. Ayan, or light. Medyo, ayan, medyo pink undertone siya. Pang-cancel lang ng dark. Ayan. Kita niyo medyo pink siya. Para makancel lang yung darkness ng ating mata. For the actual concealer naman, ang gagamitin ko is this one from Maya. Ito yung concealer nila na perfect cover in shade number 1. Yung pang brighten up natin. And forehead, syempre wag kakalimutan. Okay, super laki ng forehead ko. Ayan. And then blend na natin. So, after natin ma-blend, magsiset na ako. Ang gagamitin from Nichido, ayan. Ito lang. Very light lang, as in konti lang. Ganyan. And then, itatap ko lang yung excess. Dito sa cup. Ayan. Then, kakaga na natin sa underarm. Ayan, sa forehead, maraming dito para as in konti lang. And then, i-press mo lang siya sa skin. Ayan. Press mo lang siya. Ayan, para mag-set lahat. Next na tayo ang gagamitin kong pangkilay. This is one from BARBZ na Pro Brow Liner in shade Spike. Ayan, favorite ko na tong pangkilay na to. Baka naman po, Miss BARBZ na may paano kayo. Tari. Baka nanonood po kayo. May baka naman po. Tari. Yan. After magkila, ayan, nililis ko lang yung kilay. Medyo, my gosh. Kaya rin na yan, medyo makapal ng konti, but it's okay. Ayan, kasi glam naman ito. After nun, magkilay, magsaset lang ako ng aking, ayan, eyelids.
And then, mag-eyeshadow na tayo. Ang gagamitin kong eyeshadow, this is from BARBZ Cosmetic Novo Neutral 26 color eyeshadow and blush palette. Ayan, ganito siya. Tada! As you can see, gamit na gamit. So, mag-ikot lang ako sa tatlong shade na to. Ayan, yung Berry Peach. So, first shade na kukunin ko is this one for my transition color. Ito na siguro ito. Ayan. Sa ating crease. Medyo higher dito. Ayan, dito. Medyo mataas na konti. And sa dito, sa harap. Ayan, as you can see. Kita na ba? Ganyan. Ayan, ganyan. Next shade naman is kukunin ko lang yung katabi niyang shade. And then, kara ko lang sa my lower crease. Ayan. Dito. Ayan. And then, ayan. Same brush lang ginagamit ko. Next shade and last shade para sa crease is this one. Ito, yung pinaka-dark. And gawin lang natin siya dito. Sa outer part. Magkakat lang tayo ng crease using the same concealer na ginamit natin kanina. So, ayan. I-cut mo lang yung crease natin. Tapos, above crease natin. Dito, kita nyo ba yan? Ayan. Ito yung crease ko pero nag-above ako para mas kita. So, sa glitters naman, kukunin ko lang this is, yan. Yung pinakagamit na gamit. Maglilibot-libot na lang tayo dito. Ayan. Sa tatlong yan. Sa flash curl lang natin siya. Mag-eyeliner lang ako off-cam and magkakaga ng false eyelashes and gagawin ko yung under eye and I'll be right back. So ayun, grabe, ito na yung ating eye makeup. So, super the best. Oh my gosh, super glam. Kita niyo ba? Char! Hindi pa tayo tapos. So ito na ating eye makeup look. So magko-contour blush on lang ako and highlighter and lipstick. So for contour, gagamitin ko this is one from NYX contour palette. Kunin ko lang yung itong shade. Yan. Yan, higher dito. Para mas lifted yung look. Ayan. And then, blend sa forehead. Siyempre, huwag kakalimutan ang ating noong super laki. Oh my gosh. Ayan. Basta sa medyo taas. Ayan. And then, dito. Blush on, ang gagamitin kong blush on, this is from Shawil. This is the Sweetheart Blusher. Ayan. Ito yung blush natin. So mag-blush na tayo. So gagawin nandito lang sa ilong. Ayan, dito. Ayan, dito lang. And then dito. Basta pataas lahat. Ayan.
highlighter, gagamitin ko. This is from NYX Genius Illuminating Palette. Ayan. Diba? Ito na lang. Itong na lang. Ito sa cheeks. Ayan. Ayan. Nose. Ayan. Chin. Thank you so much, Barbs, for watching. See you on my next one. Bye-bye! And don't forget to subscribe to my YouTube channel. And mag-like and mag-comment na din kayo for more videos. See you on my next one, mga Barbs. Bye-bye! I love you all!